Pagkahatid namin sa mga bata sa Renaissance Hotel dahil nag-swimming sila ng mga kaklase nila, dumiretso na kami ng SM para nood naman ng movie dahil mamayang 9 PM ay susunduin namin sila. 5 PM namin sila inatid at 9 PM yung pagsundo namin sa kanila. Kaya manonood muna kami ng Little Mermaid. Ayan, syempre pipila muna tayo, kailangan natin pumila. At may napansin ako dito sa side, meron palang dito, gel blaster na excited akong ipatry kinakambal. At gusto ko rin sanang bumili ng barel na na ganyan, na airsoft gel blaster. Syempre, bago kami manonood ay bumili muna kami ng pagkain at ang target naming bilhan ay yung egg stop sana, at gusto ko sana Cinnabon. Pero ang problem natin sa Cinnabon mga tol ay ayaw ni Mrs. dahil masyadong matamis para sa akin. So iniwasan niya magka-diabetes ako, at si Shake ayaw naman niya dahil amoy laway daw. Cinnamon nga yun. Ngayon dito tayo sa sa egg stop, at nabanggit ko nga sa video mismo na baka wala na silang itlog. At ayun nga, nang mag-order na kami, sarap man naman sana, ang tagal ko nang hinahanap nito, ay mukhang wala na nga silang itlog. Magre-restock pa lang daw, kailangan namin maghintay ng 20 minutes pero di na kami aabot, kaya dito na lang kami sa Banh Mi Kitchen. Siyempre susubukan natin yung kanilang mga best seller, at yung Wagyu nakalimutan ko. Wagyu at saka yung isa. Syempre meron na rin silang drinks dito. Dito na namin ibibili ng drinks si Shake. At yung coffee, iced coffee para naman kay Mrs. At kami naman ni Shake ay lilipat siguro sa kabila para bumili ako ng hot coffee ko. At siya ibibili ko rin siguro ng makakain niya. At mukhang antok na si Shake dito kasi kulang pa sila sa tulog. Ayan mga tol, na gusto niya ng yung brownies na yon. Ibibili ko siya. At ako naman ay hot latte. Syempre alam niyo naman, dahil hot tayo, mahilig tayo sa hot coffee. Hindi, biro lang. Hot latte as usual, yun yung binibili ko. At ang daming mga pastries dito na mukhang masasarap. And by the way, update ko lang kayo bago ko Pinoy Solver ito. Masarap yung kanilang brownies mga tol. Hindi namin kinain sa sine, kinain namin pagka uwi. Tinikman namin, napakasarap mga tol. Sulit, kahit maliit lang ang boot na to, ay pwedeng ipanlaban yung kanilang mga pastries. Masarap, as in masarap talaga. So ngayon, ang susunod natin gawin ay hintay na lang at i-mix ang coffee. Syempre alam niyo naman yung timpla natin, 5 sugar, pero wala ng creamer kasi may gatas na yun eh. Kanina pa kami nakauwi, at bago ko sana tapusin tong ating video ay update lang sa ginagawa natin 3:51. Ayan, na madaling araw. Nag-KYC ako sana sa Bybit kasi nga dun sa candy na tawag dito, yung packet candy na isang mining na app. Nag-KYC kami. Ayun. Nag-apply tayo at sana maging maayos. Sayang yun, nasa 300,000 yung nahabol natin doon kung sakali. Then, ito, ginawa ko ng si Kratos. Gumawa ako ng content para sa reels natin dun sa Tectoy, channel, Tectoy Treasures. Ayun, nakala to. Kasi nagsasort out ako ng mga i-unbox at nalipit ko na yung mga tinayos ko na ng konti yung mga libro dito, pero later on tatanggalin ko rin yan. Tapos ito, inayos ko na rin yung mga camera. Nandito na yung Osmo Pocket natin. Itong gamit ko, itong Osmo Action din, yung Insta360 at itong M50 GoPro at mga mangilan-ngilang lens din, iba nasa pa. Tapos yung mga toys natin, ayan. I mean PS5 ayun, nakakaanap pa. PS4 and Switch, mga Gundam natin, di na natin tapos. Ayan tayo matatapusin natin Gundam. Inukay ko to, itong mga
mga transformers ko na pwede na naisalba ko. Kasi yung iba wala na. Tapos ito, ang daming mga nawawala. Hindi ko alam kung saan napunta. And ito pa yung talagang kalat dito. MGSD. Ayusin natin to. Mukhang hanggang dito na lang, no? Kasi after namin umuwi, nanood ng Little Mermaid. Sinundo namin yung mga bata dun sa swimming. Nag-swimming kasi sila. Tapos yun nga, no, parang hindi kami mapakali ni Mrs. sa sine. Parang check kami ng check, parang may mangyayari sa pangbata. At ewan, no, parang ganun yung pakiramdam ko, may mangyayari nga rin. Ganun din daw siya. Ayun, confirm. Nadulas si Philip, isa sa mga kambal, no. Pangalawang beses na niya to. Nadulas siya at tumama na naman yung dito niya, nasugat, dumugo. At yung mahirap doon is yung yung ngipin niya napunti na naman. Tagalog ba yun yung napunti? Yung napingas na naman. So, kailangan namin ipagawa talaga yun. I guess, hanggang dito na lang mga tol, no? Napatayin ko na rin to. Napatayin ko na si Kratos. Para matulog na. Thank you.